Maayong gabi mga pre. Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome back sa aking YouTube channel. Finally, nakapag-rides ulit tayo. Medyo mahirap kasi mag-video pag weekdays kasi may pasok. Ngayon, weekend, Sabado, schedule na naman namin maglaro ng basketball. Kaya samahan niyo muna ako ngayon. Konting rides tapos laro tayo ng basketball. Shout out na pala sa mga nanonood ng mga uploads ko. Maraming salamat sa patuloy na suporta hanggang lumago yung channel natin. And sana may kahit papaano is nag-i-enjoy kayo at may natutunan kayo ngayon sa aking mga videos. So random chika lang muna tayo ngayon. May nag-comment kasi sa isa sa mga video ko, nagtatanong kung ano yung requirements kung pupunta sila ng Cebu City galing ng, if I'm not mistaken, Iloilo. So sagutin na lang natin ngayon yan habang nagmumotor tayo papunta sa basketball natin. So kung sino man yun ng tanong, ito na yung sagot sa katanungan mo. Kung nagbabalak kayong pumunta ng Cebu City, ang tanging requirements na lang na kailangan ay yung vaccination card o kailangan lang kayo ay vaccinated. Opo, yun na lang po yung kailangan ngayon. Hindi na kasi ganun ka-stricto ang Cebu. Tsaka almost patagi ko naman sa lahat na halos lahat ng lugar sa Pilipinas, yun na eh. Wala lang masyadong requirements. Vaccination card lang at mas mainam kung kayo ay nakapag-booster shot na rin, yung booster card ninyo. Just make sure na dala nyo yun lagi kahit saan kayo pumunta. Plus, I don't know if narinig nyo na yung balita this week at saka last week. Kasi last week, naglabas yung Cebu City ng executive order, yung Cebu City Mayor, na essentially, inaalis na yung mask mandate or yung pagsusuot ng face mask na mandatory. However, ngayong linggo, nung nag-react yung Department of Health tsaka DILG, kasi hindi daw sila kinonsulta. We were never consulted on this matter regarding this removal of face mask. Kaya gusto nilang marinig yung explanation ng Cebu City. Kaya naman nung Monday, September 5, yung Cebu City government nagpalabas ng parang amendment sa initial nilang executive order regarding sa pagtanggal ng face mask requirement. Basically, the same pa rin. Tinatanggal yung face mask requirement, pero linagyan nila ng word na trial period. Po, siguro para technicality issue siguro yon. But basically, ganun pa rin. Ganun din yung meaning doon. Wala na pong face mask requirement dito sa Cebu City from September 1 hanggang December 31 or unless, knock on wood, bumalik yung surge ng COVID. So, essentially, yung sinasabi ng executive order, nasa tao na kung gusto nilang magsuot ng face mask. Hindi na sila i-require. Tsaka, yung regarding naman sa mga business establishment, binibigyan na sila ng karapatan na maggawa ng sarili nilang rules kung magre-require pa rin sila ng mga face mask sa mga customers nila o yung mga papasok sa mga tindahan or establishment. Kaya yun ang mga major updates ngayon dito sa Cebu. Tsaka lumabas din sa balita parang yung international agency Ay, tanga mo! Ha? Bobok. Sorry, Interagency Task Force pala ay naglabas na rin ng recommendation na alisin na nga yung face mask requirement. So ayun na nga,
hindi na stricto yung Cebu City. So kung nagbabala kayong pumunta dito ng Cebu, yun lang, ulitin ko lang, vaccination card or mas mabuti if may booster card na kayo. So we would like to welcome you to Cebu with open arms na. Sana all. Parang welcome na kayo sa new normal dito sa Cebu City. So, andito tayo ngayon sa Escario Street. Isa sa mga major roads dito. Your road, you know? Roads dito sa Cebu City. Papunta tayo maglalaro ng basketball. It's a Saturday night. So, medyo busy siguro yung mga nightlife mamaya. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Buti at hindi pa umuulan, pero as you can see sa video parang may mga kidlat-kidlat na. Kahapon lumakas yung ulan ng mga bandang hapon. Tsaka yung mga binaha sa may Mandawi City area. I hope everyone's safe. Ingat-ingat lang. Kasi unpredictable talaga yung weather ngayon. By the way, cellphone pa rin yung gamit natin. Hindi pa tayo nakakabili ng action cam. Naghahanap pa ako ng kaya sa budget, yung swak sa budget. Kaya tiis-tiis lang muna tayo habang nag-uumpisa pa lang tayo. Hopefully maganda naman yung kinalalabasan ng mga videos ko. Tiwala lang tayo kasi enjoy lang daw. Nag-i-enjoy lang din naman ako pag nag-video ako kasi parang bagong experience sa akin to. So yung mga nagbabalak na mag-motovlog, kung passion nyo yan, patuloy nyo. Trip lang naman to eh. As long as nag-enjoy kayo at saka kahit pa paano, meron din tayo na ibibigay na mga information. Wow naman! Wow! Wow! Kaya kung meron pa kayong katanungan regarding sa Cebu City, please feel free to comment down below. At susubukan nating tanungin yan. Tanungin. Ay, tanga mo! Feel free to comment down below kung meron kayong katanungan at susubukan nating sagutin yan sa ating susunod na mga vlog. So ngayon, dito tayo sa may Ayala, Cebu Business Park. Traffic na kasi siguro maraming pumupunta sa Ayala Mall Saturday night kasi meron din kasi mga bar dyan eh. Sana all. Ayala Center Cebu, ito yung unang Ayala Mall dito sa Cebu. Yung isa is andun sa Cebu IT Park, yung Ayala Center Block na nagbukas bago pa lang yung pandemic, kaya hindi pa siya gaano kasikat. So, malapit na tayo sa paglalaruan namin ng basketball. Samahan niyo ulit ako hanggang makarating tayo doon. Ulitin ko lang, kung mayroon kayong mga katanungan regarding sa Cebu City, Ulit-ulitin ko pa ba? please feel free to comment down below. At susubukan nating sagutin yan sa abot ng ating makakaya. Galing ha? So, I hope you're enjoying your Saturday night, your weekends, kung kailan nyo man to napapanood. And I hope everyone is safe and healthy. At kung kayo naman ay nag-iinuman, mga pre, drink moderately. At mag-invite naman kayo.
malapit na tayo mga pre. Papapawis na naman tayo kasi masyado nang lumalaki yung taba natin sa katawan. Grabe, last week sumakit yung katawan ko after namin maglaro. Imagine after 2 years. Doon pa lang ako nakapaglaro ulit. Kaya you can just imagine kung gaano kasakit yung katawan ko. Kaya ngayon nagdala ko ng panghilot. Baka sumakit na naman. Okay guys, ready na naman tayo sumagpasakit ng katawan. At saka reminder lang para sa mga nanonood, mga pre, prioritize your health. Kung may chance kayo mag-exercise kayo at saka eat healthy. Kasi mahirap na. Dito na tayo sa village kung saan tayo maglalaro. Lagi akong nawawala dito. So guys, putulin ko muna dito at saka maglalagay lang ako ng mga clips ng laro namin tapos balikan ko kayo mamaya. Stay tuned, balikan ko kayo mga pre. See you later. And I'm back mga pre. Grabe, katatapos lang ng laro. Nakakapagod. Di na ako nakapag-video kasi wala akong cameraman. wala akong nautusan hawakan yung camera. Ay, so uwi na tayo. Pahinga kasi bukas may aktivita na naman. Hopefully ma-record ko na naman at saka matuloy akong pupunta. So it's another fine way to spend Saturday night. Healthy living tayo for a day. So I guess dito na lang muna ulit tayo mga pre. Gaya ng sabi ko kanina, if you have questions about Cebu City, nagbabala kayong pumunta dito, just feel free to comment down below. Yung ulit-ulitin ko pa ba? And I'll try to answer them next video. So ingat, and until next time, goodbye. By the way, di pa pala, may papakita pa ako sa inyo. Ito yung isa sa mga... Uy, ba't parang sarado? Saturday Disco House, yung icon. Diyan yung mga millennials nagdi-disco tuwing Saturday night. Himala na parang 8, alas 8 na ng gabi. Parang wala pang tao. Ano kayang meron? So, that's it. Next time. Bye-bye.